mga anak ha, kita na si Inday Ngibel. Ngibel, imo man yung ketchup. Imo man ang pawpaw. Daga ko ano? Ang bitchin. Kain tayo, mga kabatid. Ang nanginap. Minsan mo, nakabakam na. Bakam. Ay, isip ko lang, isip. Ay, kuwan lang sa kayo. Mag-video ko. True ko lang sa tukam. Isip na lang ako na. Yung payang. Sumpay na lang ni. Sumpay pa more. Ulay. Parehan sa masabo. Kumakabitin. Kan bitchin sila. Oh. Laban ako kuhan. Iya. Sabi ko pa. Apay burger lang ini. Isip ko ba na. Wala mo kuhan. Kuhan gusto lang ako kayo. Namot-mot mo dito. Ano yung Muna, ingon na napa makita dahil kay kaon pa man ko. Wala ito nagkaon. May bako nagkakaon ko gamay. tapos ako nang inom ako ng tubig niya. Yung mga pinagawa ko ng tubig mo ba? Na. Wala ko man. Bukan dito sa akin. Grabe, kung mabitsin eh. Ako magbitsin mo ko no, pero hindi yung nani. Wala lang pa naman bukas eh. Daghan kayo ni angay sa kong cream. Angay sila. Ako din, ako na. Mm. Ako naman. Hindi ko ka magbutang ulayan. Ako magbutang na mo ko. Ikaw, kung din pa mamawi. Ini bang vlogger dahil single lang ng pangkatuban. Ha? Ini bang vlogger ba? Ang single ko na makita. Oh. Oh. Kita eh. Kita. Pero amping po. Ilangan kayo. Ilangan kayo scammer po. Kung gani nga, butang kayo. Napagkamalan mag-scammer. Awa, di mo kuha-kuha. Okay. Daghan na kayo sa kungaan ba? Nya, mapapay pagbuhan ako sa sahod, 30 din. Karoon lang? Oh, kato. Sabay sa imo. Bandidos pa naman to. Atong yaging buwan, ito karong buwan na, wa pa man, ano na. Wala ko buwan kay basta di ako nakuha ako buwan. Oh. Ang kuan ko, andun ito dito bang ko. Kuan man. Ay, tax? Dili. Nandun siya sa bangko. Another 10 days working days. Kagay, kaya ito charing. For example, pizza, 22 Save lang unta. naman. Ato pa sa first week of another month. Okay lang nga. Nagpadala ko din. Itong, kailangan ko kwarta din sa kong bank account. Tubito pa ko. Nagpadala ko na rin 50,000 pesos. Diya sa, Return. diya sa LBC. Ang LBC, may mag-deposit sa kong bank. Ilang i-forward sa inyo. Pwede din na. Sila, chiko na nila kinatag at bangko. Direct deposit sa bangko. Yatag na mga bank account. Kaya anak ko sa LBC. Ya pagka another mga 3 weeks after, katong papunta na ako dire. Ano ba siya, pinding-pinding? Dili, diretso na anak adlaw may anak pagka I-transfer na nila. kuan karong adlaw matanggap nila. Double transaction ni mo. Double transaction na. Visit to, please ba? Kailan ako ma-deliver man ato sa account. Ako ba? Parang home delivery. Ako ka man Bog naman mo ako di. Kaya nga, kung tayo, napagaw, wala niya. Ilang oras na kami. na
Saka ka niya. Ha? Saka ka. Ano? Okay lang mo. Kaya sakit na po kami sa bawah. Noodles lang. Saka po niya na Dili ka ulo ng sabaw, makaon din ng sabaw. Nabog pito ni Glenn gabi. Kinakain. Kinakain ko. Ikain na sa bawah, ikaw po ng noodles. Kauno ng sabaw, higupo ng noodles. Ganda na si Glenn, no? Mga 30 plus na. Wala na 40 na. Looy taon kayo, ay po. Wala pa kayo mata, jutihin mo kay pagmata na ko. Ang iyang kuwan, ang iyang kanang live ba? Yung music man ang disco live. Man, Wala siguro. Charming. charming to. Kuya Charming, di ka masipa anak Kuya Charming na kay music. Monetize ka na, urus na copyright. Hindi pa na siya monetize. Pa, kulang pag watch hour. Kita mo ko sa video. Okay yung panahon. Kain tayo mga kapatid. Shout out dyan sa aking gold member, no? Gold member ko, Eliza Johnson. Ako, gold member. Makadiretso. Gold member sa personal. Ow! Ow! Okay? Si Macber. Eliza Johnson. Pobreng bisdak tuloy. Master Seryoski. Ay, kasi pobreng Bisaya na. Si Oh. Bisaya, pobreng. Di siya ka, di siya ka. Nangay na siya address ni mo. Kay, sa Lamang plot daw. iyang tigsukon, iyang tigagaw. Ngayon ko, sa messenger ba na katawa siya, ha ha ha, tawa sa. Kay, di lagi kumatag sa akong grupo ba? Atong grupo. Ang imong gimin, kanang kamuran duha. Dito rin messenger, di ba, private. Nangay man ako, ko ato lang na ihang. So, pwede rin sa... Kay Master Seryoski, dayon si Liza Clark, o si ang Pobreng Hila. Sila akong upat ka Ford. Nito pero si Gold member. Ganahan ko ana si Juan, si Hilas. Mm. Pobreng Hilas. Siya may nag-sponsor atong kuan, nagrupo na ko. Amo ba? Amo ang pobreng Hilas. Siya si ano, no? Ah. After how many years, napakilala na siya. Kuan ka na nga. Asam na siya? Aha. Asa country? Mula'y pangutan na. Bagit siya bukan sa. Aw na ara ba diyan? Umurag US na siya. Magkaila sila ni Kuan, Eliza. Kaon. Mga ni problema na kay daghag mga sausawan, mga suplanan. Kita yung kaon sa ato, usara ang plato. Maglugos pagpangulan. Maghugas magikayan sa maghugas. Moron tayo, mong lakaw karon. Nagbayad naman ko mga bill. Malakas tubig ko rin ke. Manasab ko. Dahil naman ko bagong bill. Naamo ko pag-ubit sa kuan sa bayaran sa maintenance sa area namin. Diba, ang bagong bill sa tubig na anak po daw kurente. Ako lang pa. Advance pa kayo. Kasi na bago kong nabayad 10,000 na yun. 10,000? Ang lako man. Tulor naman po. Hindi ka panda sa aircon? 10,000. Kulang-kulang din lang. 10,860 po. Wala ko ano na, libayot yung buwan. May daghan ko. Wala. Buhok. Mas bayad ko. Oo, sabagay. Nahulog. Naibog na ako magkayo eh. Bili ko. Buta
Abi man ako nini na po yung noodles gamay. Oh. Ing ani man tong sauce na to nga sa gulon bitaw ang tuyo. Suka o katumurag oil. Ini siya. Ang akong Facebook, mag-live ko sa Facebook, dahil kain ko viewers. Isang pictures lang, ito ang. Kato kitang kikoy nga, nahingo na ito katong chat tayo grupo, ako iwan ito, nagana ng WhatsApp, oh. 6,000 na kapit, kami ganis ito, ano, si Pretty Jesse. Jesse. Ah, bitaw. Kan kayo. Nag-comment mo dito. Kuhala, nagkita sila. Dugay na mo yung makilala di ay. Itong bayo daw, ano yung nagkuhan na ito, nagpilay, kilala dahil mo. Ang kwan ako niya, kato yung sabi na, chat na ako. Sige, ningamit lang na ko halos bayo. Dalam na ko bayo sa ila. Dito gran mo lang, mabayo ito. Ilagaw ko ito, ati mo. George. Dulo nang nagmabayot. Ngayon ka, ati. Ati yan. Awan niya, di lagi ko. Sige, nuti ko gaya ko. Ikaw ba? Hindi ko na nilo ka ako nito. I love you, ate. I love you na po mo na kay 100 mo. Ngayon na sila na ako. Tulong kay Kibayot. Kaya na GC ay, landi ka man, nagpapalit ko pagpupos, balik-balik niya. Ikaw mo din, ati uwi. Ikaw mo gusto din nga bulat, ati uwi. Pero sa kakanabulang ati, bako mo nangod, ang sala ati. Bakulang na, pangalan ng inday nga. Di ba si Kuan, si Vega ang nagngani mo inday nga. Tulong ko na ito, uwi. Ilang Kuan, dili na. Dili. Pwede chin. Wala. Ang siopaw. Andiyan pala may anak. Ano? Busog na ko. Namahamang ko. Ako wa. Dahil ko ka ang ko ang ako bita sa inday. Ano ko dahil mga tulo ra po kahungit. Ako hindi yung pagkableta ko yun. Pag-call ni mo, nag-istorya mo ni Jubal. Kasi mo nag-ibal ko yun, kalimut ko. Kana bitaw kung sige nga G kay taas kay ngan. Oo. Jan Rice. Halos naman din ako kuan, nga naman nasa. Combine man gud niya mga sa mga anak. Abi ni mo no. Ang dagong kay minaog sa ako ng putig yung dagana ba. Gikan kay kuan. Gikan kay kanang Macbear, di na jud ko nang Macbear. Ah, dito ka nataktakag mayo? Ano? Puros ninja sa bibidikit sa imo. Oo, yun. Na ayan ang ninja. Itaktakon ni Lolo. Naog ko, makuhaan ko sa grupo. Nya, sukad ko ana nakadigig nila, wala ko'y may tarong nga subscriber sila kataktak. Mga kuan na, mga ninja rin ang gidikit sa imo ba? Kuan na ba, kana nga, Sko. mga high-tech na ba kayo ng mga kanahalag ko? Mga politics na ila, oy. Kana si Ninyo, may gulis. Maunay nagrakrak kay kuan. Kay, Ay di ko? no, maunay nagrakrak kay, anak, istika. Ah, Ay, sus, makita mo lang yung video, pastilan. itin pangasaba niya kamistika. Ay, ginoo ko. Ginoo di magaog ko. Talaga gigit niya. Mistika ka na. Sa kuan mo ko ba? Sa kanyas mistika. Diyan bilang. Ah, nagtubag sila? Magtubag sila. Diyan. Oh, mistika ka na. Kuan mo. Harina ram dahil ni oy. Ang karela. Gamay unod. Huwag yun. Harina ra dyan. Oo, dayon. Ngayon naman niya. Kanya man ka. Kung mo dyan mo ikakad, di ba kay si FFL, si FLM. Kuan mo na. Frances. Hindi na ka ng China, ka ng mayaman challenge na. Sana sila, mga politician, mga abogado lagi ng kuan lagi. Ah, Nya mura dili ka kaya kay taas kay sila na lagi ko. Hindi na sa ah. Giinan mo na nila pitong mistika nga.
magpatambal ka sa ito to. Karikot. Eh, naana kayo sakit sa ito. Ano sana, patay o pandang? Ano yun, karoon pa man, di lang ko. Hinahinay ka na. Ipaanda lang ito ko inasandahan. Narandaman ka. Ayun. Oo, may aircon sa balay, oy, pero huwag na umangkot kayo na may laga. Bangag. Kuhan man, simento ang inyo. Nga ni Dede. Naman, simento pa rin. Takot manggugay. Grabe. Tanaw, ikuan na lang ng ninyo ay basta lagi. Ninyo? Kasi nga sa channel, makita din niya. Niya nga, hindi mo ka makainis to. Kung makita. Murang kagawas. Puro sila ko kaning debate. Debate kit sila. Kung kinailang trabaho, debate. Puro mga sila, mga maid, mga sila. Mga admin, mga sa kwan, FLA. Kanya ka nakasunod na yung kuwan na mo sa pagkanang million kapil karoon na FLM. Kumusta rin si Francis? Huwag ka na ko. Wala pa yung tao. Ano ito? Iyang kaso kay talaga kay nato ko sa katunggira na nanghatag siya tanan panghatagaan niya ang mga eyeglass ba niya kay kasuhan siya sa mga doktor kay wala naman kung sila galing kay nga nanghatag siya free eyeglass ora man niya tinatubang ko tuloy kayo na tao ora man niya tinatubang Denise, thank you Lord. pati na gin mutakot galing na siya pagka Manamit ka on. Wala ka taas na ba ni oy? Tanawa si Ndeng Apil, tanawa ang mata. Hindi na piyong-piyong na. Sarang ka pagkakita niya. pagpupunin mo yung pag Bukas. nakabukas yung mata mo, hindi ka makakita. Pag pinipikit mo, nakakakita ka, di ba? Char. Nga naman na oy. Kamamag na ilahang problema ni Ndeng Apil mata. No? Muna yung inheritance ba? Inheritance na naman. Okay, bye-bye. Thank you for watching mga bye.